Mga idol atin pong pag-uusapan na sina Ariel Spence Jr. at Terence Crawford ay nagkasundo na raw na maglaban silang dalawa, at Devin Haney itinanggi na pumirma na siya sa top rank, two days before ng laban, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, Tara, pag-uusapan na natin. Ang welterweight champion na sina Ariel Spence Jr. at Terence Crawford ay nagkasundo ang bawat isa para sa eight-figure to fight deal na maghaharap para sa unang laban sa ikadalawang putsyam ng Hulyo sa Showtime pay-per-view sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada, at ang ikalawang laban ay magaganap bago matapos ang 2023, kung saan ang dalawang fighter ay aakyat sa 154. Iniuulat ng ESPN ang balita ng laban sa pagitan ng IBF, WBA at WBC welterweight champion na si Spence at WBO belt holder na si Terence Crawford na sumang-ayon sa deal. Dalawang taon bago sumang-ayon na lumaban, ngunit mas mahusay na huli kaysa hindi matuloy ang laban. Malaki ang posibilidad na kung hatiin ang dalawang laban, kung saan ang bawat fighter ay nanalo ng tigisang laban, ay maaari tayong makakita ng isang agarang laban sa trilogy kung papayagan sila ng mga sanctioning body na lumaban sa ikatlong magkakasunod na pagkakataon ng hindi nagkakaroon ng ibang kalaban. Si Spence ay hindi lumaban sa loob ng labintatlong buwan, na nangangahulugan na ang mga contenders para sa kanyang IBF, WBA at WBC belts ay mapipigilan na masira ang kanyang tatlong sinturon sa loob ng dalawang solidong taon. Kung mayroong isang trilogy match sa pagitan ng Spence at Crawford, ito ay magiging mas mahabang paghihintay. Ang mananalo sa July 29 Spence Crawford fight ay magiging undisputed welterweight champion at titingnan bilang number one fighter sa welterweight division. At sa pangalawang istorya ay nagpost sa social media at itinanggi ni Devin Haney na pinalawig niya ang kanyang kontrata sa top rank at sinabi niya na hindi niya nagugustuhan ang pahayag ng kanyang promoter na si Bob Arum bilang reaksyon sa sinabi nito na madaling nanalo si Vasyl Lomachenko sa kanilang laban noong Sabado ng gabi. Sinabi kahapon ni Paulie Malignaggi na nalaman niya na si Hini ay muling pumirma sa top rank dalawang gabi bago ang nakaraang sabado ng gabi laban kay Lomachenko, na pinaniniwalaan ng ilang boxing fans na dahilan kung bakit binigyan siya ng mga judge ng kontrobersyal na 12-round unanimous decision victory. Dahil dito, kung si Hini ay hindi na muling makakasama sa top rank, hulaan ng sinuman kung sinong promoter ang kanyang pipirmahan. Ang promoter ng matchroom boxing na si Eddie Hearn ay hindi naging sabik nang tanungin siya tungkol sa potensyal na muling pagpirma sa kanya sa kanyang kumpanya. Sinabi ni Hearn na, napakamahal. Ngayon ni Haney, ngunit kung ibabalik niya ito, gugustuhin niyang labanan niya si WBC Light Welterweight Champion Reyes Pro Grace o WBA belt holder na si Rolando Rolly Romero. Sa dalawa, naisip ni Hearn na pinakamahusay na itugma si Haney laban kay Rolly, na hindi eksaktong boto ng pagtitiwala sa kanya. Sinabi rin niya na hindi niya inisip na magandang ideya na ipares si Hini laban kay Shakur Stevenson dahil magiging mapanganib na laban ito para sa kanya. Hanggang dito na lang mga idol.